Bring me an ID. ID! Nasa bag! Nasa bag! Nasa bag! Sino panalo? How much? Bring me kumot. Kumot! Si Cheska! Trapped in the concept, falsely accused, misused, and misled, bitch. I'm hoping you fucking rest in peace. Ko to. Medyo sleep. Which is yung invite. Dito, makikita nyo dito nakalagay invite. Naghanap kami ng bulalo, guys. Kasi walang bulalo dito, kaya naghanap kami sa labas. Bulalo is life. On my way back from the bay. Ganda. Umikot lang sila. Oh, ganda. Turuan mo ako mag-dance. So make your move and explore it with the epic apps on App Gallery. Tira Yuma. Your world is my world. Kala ka ba mag-tiktok ka na? Good morning, guys. Yeah, it's Calabaw. Ano ba yan? Ano ba? Ay, nag-LS dito sa ano, oh. LS ka, Zay. Nagko-co-host siya. Richard Cañete Jr. Ay, may pa-shoutout si Bakla. Yes, waray po si host. Shout out sa mga waray. Ang ganda. Sobra. Pwede po ba magbaba ng bahay, host? Wait, ba't ganyan ka maglakad, anak? Bakit ganyan maglakad yung baby ko? Alam mo, fuck! Nak, sinuntok mo ako kagabi. You go there. Morning, Han! Kakain na siya ng breakfast. How's your eyes? Itchy. It's itchy. Meron siyang kulite. Wawa naman yung baby ko. Love you. Okay. You eat na. Sabihin mo magbe-breakfast kayo. Ang ganda dito. Sobrang ganda. Ayun, ang ganda, di ba? Oh, kita nyo? Ang ganda dito. Sobrang ganda ko dito. Ayan guys, good morning. Ayan, may pa-walk tayo dito. Ako ang certified pa-walk. Kasi ang aga ko nagising. Nagising ako kasi sinuntok ako ng anak ko. Sobrang likot, matulog. Ayan. Ikot-ikot muna kami. Doon na sila waiting for their breakfast. Ayan. Doon sila magbe-breakfast. Ang ganda dito. Sobrang gustong-gusto ko to. Iniwan ko yung ate ko kasi nag-co-host siya doon. Na kay Filipinos siya. Hello, Yot! Guys, may tigyawat ako dito. Ayan. Ay, wala akong gimbal na gamit kaya medyo shaky. Ayan, nakikita nyo, sobrang foggy. Foggy morning. Sana all foggy. Hala, ang ganda. Nakikita nyo? Sunrise na siya. Guys, nakikita nyo ba? Donya. Kainan yan. Uy, Nyora. Shout out naman dyan, Nyora. Hello. Say good morning. Good morning. My Mirabelle. Original music niya to yun. Why you're wearing your bathrobe? Wow.
Yeah. Is it cold? Breakfast ko. Ala, saan mo kinuha yan? Saan mo kinuha yan? Saan mo kinuha yan? Sa table. Sinala ko. Ang sexy mo. Anong gusto mo na? Kape? Bakit ako? We have rice, scrambled egg, and tocino. Merry Christmas! Merry Christmas! Say hi! Abangan nyo yung vlog ko ha! O lagyan mo yan, Col. Hello! What are you doing, guys? Dirty yung slippers. Grabe naman yan. Very, very sweet naman yung baby. Grabe naman yan. A few moments later. Saan naman eh? Wala na tumba. May damage eh. Ganda mo dyan, cake. Diyan ka na lang. Uy, ang ganda oh. Wait lang. Ayan na. Hi guys! Welcome back to Amos channel. Ako pala yung pinakamaganda niyang pamangkin. Ako nga pala yung pinakapoging anak ni Tatay, Cresin at Balag. Tayo ang pogi ko. Bakit ganun? Anong Bakit ganun, Tay? kailangan Bakit kong mukha ko lalaki? gawin? Asan sila? Saan Dante? Ayan guys, bisitahin natin ang gym. I want to see the gym. Ayan yung gym. Gusto-gusto pa naman ni Nicole to. Ay, ni Change. Hi! Munch. Andyan sila? This is, what do you call this one? The game room. This is the game room. Dito na sila nanay. Yeah, right. Shout out sa mga RRD tips. Ito yung mga favorite namin laruin dati. Marunong ka niyan, Tay, dati? Sige nga, try mo ang tirahin niya isang bola. Dali. Yes, dito ako nagmana eh, sa tatay ko. Oh. Diyan ako nagmana. Wow! Ang galing ni tatay, te. Na-shoot niya, te. Mga pamangkin ko, mga gamer. Yes. Wow, ang lakas, tay. Ay! Dapat nilakasan mo. Nice, nice, nice. Marunong siya.
Shirley. Hello guys, nagapasyal-pasyal lang ako dito guys. Night raindrops falling on the rooftop. Ooh baby, tell me why you have to go. 'Cause this pain I feel it won't go away. And today I'm officially missing you. Asan yung baby ko? Ano kain nyo? Kuya, pahingi nga po ng tawad. Yung bibi mo, pinainom ni daddy na... Anong nay? Nanay mo ba ako? Yeah. Why? Masarap pala root beer. Rot bear. Yung kente, snow bear. Snow bear. Naligo din pala si nanay. Bigyan tayo, bully yan. Si tatay hindi talaga. Manang-mana talaga ako kay tatay. Lamig lang sa ibaba, pero pag Pag nakababad, hindi na. Ganda ng pwesto nyo dyan na. Wow, sarap naman yan, Mears. What are you eating? What are you eating? This is my food. Ayan sa akin. Buko salad. I like buko salad. Time check, time check. Ay, magbibihis na sila. Youtube. Mga bayot-yob. Ganda shirt. Ganda shirt. Itulak na yun, itulak na yun, itulak na. Itulak na. Tulak na. Uy! Uy, tulo na. Gulat si kuya. Joke lang. Ano shirt mo? Ano shirt mo? YouTube. Bayot-yob. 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 Youtube. Ano kinakain mo? Balager. Parang bagay sa akin to. Boko. Meron ako doon. Sino ka? The number one balager. Balager. Number one subscriber lang. Number 1 subscriber. Borlogs. Ang mga bebe. It's okay, anak. Isip. Hi. Hindi kami nakakain sa Miss Garden kasi Uwi na lang. uwi na lang. Nagugutom ako eh. Gusto kong kumain. RSM. RSM. Sige. Saan daw pwede? Okay. Ganda sana dito. Kasi may senior kami kasama hindi pwedeng kumain guys. Ang senior sa... Kaya gano'n. Yes! Pogi! Ang bango! Shout out Rally Art. Shout out Toyota Kineme. Ano yung team nyo? Answer GSR Club PH. Shout out. Natuan na! Ate, pinipito ka! Pag nagaganyan sila na nagawap, papastilan, ginoo. Ay, ayaw mo ito magalit, I think positive lang. Magsuot ka lagi ng facial. Baka si Bajat positive. Yan, yellow, yellow. Tama to, sir. Bigyan mo ako. Ayun na naman yung buto mo ko. Shout out sa mga baboy ramo. Baboy ramo ba yan? Ang dami nila. Hello, shout out sa mga baboy ramo. Wala, may baboy ramo dito guys. Hello. Bala ka. Ah! Good. Out sa mga kanding na may bangs. Hello, me. Ang cute nyo. Ang cute nyo. Linking on my brain. Okay, yeah, okay. Linking on my brain.
It's about only you, the only one that stole my heart. Thank you all for watching. I love you, team Alma loves, team Ommanix. I love you all. Bye bye.